yang mo ita nagbubuyan aglinis-lisiya na di na makita at kung kunwari na di ka konsulada gawin dyan kaya't maamuang aya't ganda Kanata ay puding agenda Bukas panganigan inatipudno Yang tipagbut nga Mapaaya Magagapuwi ayat ko Panawag na Tabatang nga bata ay ayukin na pagbingi na isem mo na ag-antuit na makikita ka at tuya kita na maging bagaki na puto ayat buken ka tiyag paiso maiwagan ka Ang panunutin ikasasada Mag-aadal ka siya saan Ay takadi manuhuga Pupunten tarik ng biyaya na laing luswan Tabatang nga bata ay ayukin na pagbingi na isem mo na ag-antuirik na makikita ka at tuya kita nga mahibaga kita buko ayat buken ka tiyag paiso maiwagan ka Agpaiso, mailiwagan ka Di agpaiso